Police report sa bayan po ng Mabini. Pinaghahanap po ngayon ng mga otoridad ang isang lalaki matapos manaksak po sa barangay Fiesta. Ayon po sa pulisya, ang isang 40 anyos na lalaki na biktima nito ay nanonood lamang po ng isang programa sa kapistahan. Nagsumbong umano ang apo ng biktima na hinahabol ito ng isang grupo na mayroong dalang patalima. Agad na nagtungo ang biktima sa lugar upang awatin po ang mga ito at napilitan ng biktima na nilapitan ng biktima ang 19 na anyos na sospek at subalit bigla siyang sinaksak sa likod ng naturang lalaki at tumakas. Agad na isinugod po ang biktima sa ospital na nasa ligtas ng kondisyon. Samantala, nagsasagawa na ng hot pursuit operation ng mga otoridad para sa posibleng pagkakaaresto ng nasabing sospek. IFM News. IFM News. IFM News.